Eh. Meron po kayo talong. Ano gusto niyong kulay? Visit. Violet. Violet po. O native o hindi. Native. Talaga. Hi! Yan ang ginagawa nila. Anong luto yan? Ito po ay puso ng saging, igigisa ko ng alamang, tsaka Ayan, no. suka. Talagang waklako ka. Sana all may puso. Yung Ako, iba kasi, marami akong puso kasi walang nagmamahal. yung iba kasi bato na. Pusong babae. Pusong bato. Mga nagmamahal. Yan na lang. Day 1. Dapat yung mga may pusong ganyan, dapat tantad na ganyan. Nakakabwidit sila eh. Oh, masarap naman yan. Sisig. Sige, magsalita ka. Ano? Ano? Ang gustong malig sa akin. Uson lang ginagaito ko. Wala na. Magre-reklamo na yung isa dun, oh. Pag hindi na nagsalita, wala nang comment. Kaya pa? Inulit mo pa, nasaktan ka lang. Tama na yung pwede din, mas malapit din siya. Magsik mo. Sabay, sama natin si Mark. Okay. Saan? Yung Ay, ano magaan. pwede din yan. Huwag ka kailangan din, mas madaling tao kasi sa walang tao. Hindi safe na. Ay, sir! Ayan. Bulabog din. Buong ako ah. Bulabog din buong kabungawang. Oo. Tinataba mo kami talaga. Yan kasi guys, ganito yan. May nawawala kaming kasamaan kagabi. Pinaghahanap namin. Lahat buong barangay nagharap sa kanya. Yung pala natutulog lang doon. Sa ubong yun, doon. Sa pinakauna. Talagang naganap sa kanya. Hinanap-hanap namin siya kagabi. Kung saan kami nakarating. Pati yung may-ari na ng resort, pinuntahan na. pati kabilang resort na doon pumunta. Ay, grabe. Bali, hindi ko dapat atay close. Kung palaman lang, basta surutang tinagdak na sabi amin na doon. Operator. Magayo, nag-awit Pati ako. nag-check-in. Kasi may puno ka, nag-awit dito. Hindi na wala. Mabuso gaya, kung ako nag-awit ko ako na. Magsukat ka, kita na ka nakangusip ko ba? Sukat ka nga kami mo na nalipang ko. Hindi naman. Ay, tagilala naman. Nag-chicks ka. Tapos yung ngipin mo, iniwan mo. Ay, nag-nyol-nyol. Nakuha dyan. Nagtakol siguro dyan, nyol-nyol lang sa naawan na postiso. Nang baklakan siya, kami po nang talaga ni Kagawad. Mapupukaw lang dito, bakla ko na. Hindi na po, mga mapupukaw dito kay lalaki. Kung matabalot mo na, ibus mo kay bus mo, matabalot mo na pa. Padawat namin siguro. Awan lugi ni Guso. Ilan to ba na napanan na dato diyan nakakalakaw. Hindi malutong, nabambad, luga. Sakit at yung mukha. Gusto mo matulog. Na, bungo ni Manong mundok-mundok niya, blab-blab, nakakanaw. Sakit mukod ko kaya darabi. Ang turong pula ko man. Nagkatayo na kadalo ng isat. Adan katulog tipid sa nga pasay. Yay, tapos dito. Ta naturog na yung Yay. kubo. Oh, wala pa din ka lang nasarakan ditan. Ako galing silaw na kaginaw. Paulit-ulit na pa nga nag-classmate dita. Dirabi niya, mangko amin nga iyo, mangko amin. Pagsi ka. Priya. Ang nari na tumpa. Pala na yan.
Oo, ba't nila Alam mo, nga? nakatagit ng matsika ka. Kaya di data yung pala aja, kaskas kayo di pili. Oo, siyempre ako na. Bumbe, si Pepe Su. Bawang tayo nga, yun na. Beto, Ayun. Ay, nagkuha kayo magtibawang, Bi. Ano, kaysa naman parang tinago mo nga eh. Tapos magsampal na to, yun, tatalo ba yun? It's a prank! Kahit dalang gayam nga mapan ka dito. Happy Father's Day ka, no? Happy Father's Day, kailangan, di ba? Ay, ka naman dito. Yes. Ginagawa mo, Master Wine. Ito nga eh. Yan, sasangag. Na? Iyot isang hagta. Marami. Hindi, nabasa. Ah, Hirap diwa. kiwar-kiwar. Ito, ansal. Kanila ito na eh. Well, Si. Nakatimpla ka dati, mga paniban ko. Nagta na kilo na. Pwede na. Yun na. Ay, dagan video to. Balik ka na. Kami ang nakatuka ngayon. No, mainit. Malagyan. Natutulog pa. Kasama namin natutulog pa. Sarado natin tayong aircon. Diyan, diyan ako ito ka. Ano eh? Pancake. Nagtatakmutan. Lakat eh. Ang langaw. Lagyan mo na lahat dyan. Black coffee. morning! Good morning kayo, isang beses lang. Morning! Good morning! Isang beses lang! Sarap ng pagkain namin, oh. Ulam namin. Naguro, tungtong to kami pelang, bigla naguro. Atakan, problema ako yun. Iwain eh, tungtong to pelang ka, bigla ka naguro, kaya atakan, problema ato yun. Di ba nag-Jollibee tayo madamdama? Ay, wow. Nag-Jollibee na tayo ni Bijong. Good morning! Good morning, guys. Back out pa mo to, hindi lang. Tataya, kapaya, madi mabalil mismo. Dax, mga kantor ka sa mga. Umapa. Nasa ina ko yung matata na nakalalaki na rin eh. Puro na na barata. Bilaltag. Talong pakialam ta dito. Ikot ka nga. Kawan tao dito. Sige lang nga, talo. Ikot kita taka lang. Kini pada nila sa sama. Ay, Hindi martopayan ko din tayo. kunak niya. Ay, ni Mike, wala siyang pakialam kagabi. Anak, amok nga nga ito mapugadya, ano. Mading maawi sa dito, sa min anok kinulit di kalbo. Basta yung turog mo talaga ni Raul. Hindi imagine at grabe eh. Ay isang landas na umbiyat na. Ite. Buhay ka naman. Tapos madi mo ba yung na pa naman sa balita. Kaya wala mo gamit na gamit. Pag kumano, ako makita mo gamit na balik. Kaso mo, kaya kayo warang magkaroon sa data. Ayos hindi ko. Tapos ko baka katungtong na. O sa pari nga tungtungan nga nata Bijong nga na maltan. Siraan ng ano nila yun yung Protocol di kita bebe ata. Lagyan dapat ano lang ano. Nga, ang dasubog. Bawal na nga sa Siya ay ganun. Oo, pinalit na nga, mas pinaghinalaan niyo pa. Kasi papa mo. mga investigador ko grabe sa kami. Awami mo tayo Hindi advance masturok ko, may mag-isip. papapalit sa akin. Lahat na kanya may advance mag-isip. Horror mo din grabe. Kunang galit. Kunang di ka naman eh. Kabubuya yung akatikwa ko lang. Si Tere, may nakita kanino. Parang di kanya na. Tapos. Kuya yung drama data. Investigador. May kuligan. Sa mga pagkasoko.
Apa yang ay nga rag ara di cellphone na. Apa ta na ikatiguana. Tapos ano yung sayo? Ano yung sayo? Yung expectation mo? Imposible naman magawa yun. Iniwan niya yung postiso niya. Ay adi chinilas ma. Apa nga naglinis si chinilas na napatagan nilinisan nga talaga. Nilinisan. Nilinisan na ka talaga. Ay, nagilinisan ko lang hindi mo ano bay-bay. Ikaw mala bay-bay naglinisan na balot. May pakastoy na pa eh. Pagka naglinis ka na ta chinilas mo, kung binugwak ko na, nagbugwak ko na. Ijay, ijay bay-bay mo lang. Hay ka muna. Ginaw ka na eh. Ijay. Natin is so nice. Ganun nga lang ganun kunyari. Sige, video yan. Video mo. Hindi, pwede ko naman siya i-ano eh. Oo, i-screenshot. Pabilisan mo din. Ayaw mo, video pa lang. Kanina pa. Ang kita sa akin. Wala kayo. Alak. What? 3 minutes na. Naala! Ano naman yun? Pindutan ka man si Chinelas na sa kaya walang ta.
makapunta doon. Hindi tayo ano. Wala, hindi tayo makakaano dyan. Hindi naman pala mayroon eh. Pwede dito, oh. Oh. Ayun, maganda dito. Ayun. Ayun, ligo na. Ganda dito. Nagbibiguan. Ano pa na Ay, di dyan lang yun. Bea Alonso.
Uwian time. At sa wakas, balik din kami. Hirap dumaan. Mababato. Kasugat-sugat kami sa bato. Aray ko. Ayan, dadahanin na naman namin. Nakakta. Pagod. Canon ba? Ay, shout out po. Canon ba yan? Opo. Meron. Sa'yo ba to? Ay, oo. Thank you. Kita niya yung ano ko, guys. Takip ng lens. Ang ganda ng higa ni Kuya, oh. Sana, oh. So yun na nga guys, andito na kami sa aming location. At kami ay hindi lang pagod. Sobrang pagod na pagod. Sa pagod namin kami ay ginutom. Oh, may makain na to. Naglutoin na po yun. Naglutoin na po yun. Ito na yung pando, pagkain. Ah? Sisig. Oo, ito. Oh my. Purang iklog. Ay, yung inutom din na pinga ko. Ano yan? Sisig. Sisig. Ajar cooler. Sa bungawan. Sa bungawan. Ay, sa bungawan. Sa bungawan. Sa bungawan. Naggutom lang yan, kaya ganyan. Ajit na si... PGG Grep na Right, inlaw na sa bunga natin. Tuyo ba yung damit mo? And guys, nagliligpitan na kami ng mga gamit. Masarap ka nang igano dalawa, oh. Kami nagliligpit na ng gamit. Dahil pauwi na ang lahat. Lakas pa ng ulan kasi, oo. Muna na ka no, di ruwinan ta. Pa. Yala na kay ano. Ngayon na may nayala di bye-bye. Oh, anda may yala di baybayon. Hindi ka magkakruin na nakalamakdas ko na ba? Basta ulan. Gawid kami. Ayan, naka-record. Oo. Sa vlog. Pipicture pa daw tayo lahat. Bago tayo mag...